Ayun oh. Alright, mga ka-anglers dyan oh. Ito yung nahuli ni Ronnie na talakito. Kaya yung timbang niya oh 1.180. Oh, magdadalawang kilo na. Tingnan natin yung huli ni si Ronnie. Ang laki nito yata ah. Yun oh. Tingnan natin si Oyram. May hinahatak. Kumaliwa ba? Ha? Hindi. Talaki ito. Hindi. Talaki ito. Hindi putete. Ang laki ng bungangaw. Ang laki ng bungangaw. Ay, nakawala. Paano kawala ka? Alam mo ha? Okay. So. Pinaglaruan na. Laki ano? Dahan-dahan yung pinababa eh. Kaya nga eh. Yan mga uragon, butiti. Nakakain daw yan, di ba? So, hindi tayo marunong nitong magkatay. Oo. Kinagat pa sa tunto yung taga ko. A few moments later. Hey! What happened? Ayun o! Run. Ayun o! Yukong-yuko! Lastik! Baka tunay na yan! Okay na. Agay! Pagi! Hindi. Nawala. Kaya pa? Lastik yan! Problema dyan sa tagyaw na yun. Pero mabigat! Nandyan yan! Malubog. Talakito ko! Talakitok. Bibit! Putangin, akala ko talakitok na. Sa wakas. At saka, Nadali na naman! break din. Kaso lang, hindi talakitok eh. Bid. Hindi abot na 1 kilo. Ayan ah. Uy! Oh! Baka mawala! 1 kilo kaya. Timbangin mamaya. Alright, nadali din. Kanina pang yukong-yuko. Huh? Kiss! Wala bang lovely? Sana all. Ibang talakitok eh. Sir! Ayan oh. Mga ka-anglers, nadali naman ang bidbid si Oyram. Yan. Okay. Ayun mga yan. Tingnan natin yung huli ni si Ronnie. Ang laki nito yata ah. Ha? Hindi. Di ganun humatak ang butiti. Oh. Talakitok ah. Uy, may mga nakasunod ah. Ha? Talakitok? Talakitok? Oh. No. Wow! Sir! Ano? Kalabog! Nakain mo! Di ba ganyan? Ano? Sayaw na ba? Oh, dali! Ay, nakawala! Di ba? Pati tinapay na itapon oh. Wala. Ayun mga uragon guys oh. Nakadali ng malaking talakitok si ka-anglers Engineer Ronnie. Wow! Hindi makahinga. Hindi ako makahinga. Ano tinapay yung nilagay ko na to? Hindi ako makahinga. Putangin na. Anong gagawin ko? Akala ko nga rin. Ha? Ayan, laki guys oh. Talakito. Wow! Ay, nako. Akalain mo nga rin pila ka pa. Nakahaligan ko to. Nako, I love you. Sana all. Sumunod talaga. Talaga naman. Talaga naman. Anak ng tebeng.
Yun oh. Ah, swerte. Kantaan po ng lovely. Lovely. Lag mo. Anak ng puto naman, oh. Akalain mo yun? Ikaw talaga, ha? Nako. Kaya love na love ko ikaw ay. Nako. Ayun oh. Nakadali pa ng talaki ito. Hindi ako huling, sir. Huling. Bibili kita ng ano to? Bibili kita ng ano to? Tayo pero kan. Akalain mo yun? Nakatalaki ito pa. Oo, malaki oh. Ayos oh. Ayun oh. Kaya lang, dikit na dikit, hindi talaga makakawala utoy. Malaki ba yung amat? Tigdas na dito. Maganda yan. Hindi bumali. Hindi makakawala oh. Kapit-tipid kasi hindi kaya paano tanggalin. Oh! Ayun oh. Bukasan oh. Para malinaw. Pati yung taga natanggal. Siyempre. Ito lang dumali sa kanya. Oh, yan. Oh, bibiruin mo yan. Walang iya talaga yung rat na yan. Ito ang liit-liit ang nakadali oh. Malaki, pwede naman ulit. Nahuli lang ako ng pain eh. Malaki-laki ano? Maganda yun. Oo. Ganda. Ayun. Stripe eh. Ito yung dami. Sa'yo eh. Beautiful, lovely. Beautiful. Lovely. Ang beauty yung rad. Yan yung beast. Oo. Oh, putang ina, muntik na makawala. Sir, tumugog. Why? Niregla na. Naman tumugog. Tangman. Kuha mo ng kuhan. Pang final ito. Uy, yan din oh. At putang ina, lintik. Ay, putang na nakawala. Wala. Adiman, ayan, andiyan pa nakadikit. Kay Ilak mo. Uy, Ram. Kakagata na utoy. Tingnan natin. Wala. Wala. Nawala. Ako, sayang yan. Ayan, meron na naman si Ka-Anglers Ronnie. Yan, malaki na naman to. Nakukuha na yung yuko. Hirap kasi, huli tayong nagbubukas ng camera. Bubuksan lang yung camera pag mayroon ng kumagat. Kaya yan, hintayin natin. Ano ba yan? Sana. Ano? Sige, hatak! Ay, sorry. Wow. Lovely na. Lovely. Talakito nga! Lastik! Lovely. Mas malaki to. Ah, Laki, mga ka-anglers oh. Ayos. mas malaki. Sir, ano? Kimik na. Grabe guys, ang laki. Hindi makunan yung ilupo ng rad kasi huli tayong nagbubukas ng... Ano mo yung pagluntag ka? Hindi nga eh. Punta ka na, muntik na ako masubsob doon ah. Ano, ipupos mo nakalutang ako dyan. Laki. O, isend mo na sa ano, isend mo na sa tropa page. Tapos na. Second. Ipidyo mo yung pagtanggal ko para makita na pangalawa. Pangalawa ko ito, na nahuli kong talakito. Ayan oh. Ito na. Pero sa tingin ko, ay shit. Mas malaki ito doon sa isa. Mas malaki yan. Ay, Pero ba't yan eh, medyo pakurba yung ulo. Yung isa ito parang ano to, ano eh. ito GT ang tawag dyan. May item. O, ito may itim talakito. Ito yung lumalaki. May stripe yan. Yan yung Yun na lumalaki. yung isa, stripe eh. Yan yung lumalaki. Yun. Sige, hugasan mo sir. Gasa na. So ayun guys, mga ka-Uragon, mga ka-anglers dyan. Ayan oh. Swerte, nakadalawa ng talakitok si Ronnie. Oh shit. Oh shit pa. Ano, nadali? Ayos lang yan. Okay lang yan sir. Malaki naman. Uy, tumugo. Dapat kasi dito ang hawak. Dapat. Ayan.
Malaki yan? Kantahan mo, sir. Dapat nga may sayaw pa yan ba yun na naka-diaper lang? Lovely. Lovely. Talakitok. Ayan oh. Ito, mga kanglers. Mga kanglers, ayan oh. Second catch. Padalawang talakitok na huli ni Engineer Rone. Yes. Alright. Oh, ang laki eh. Pang dalawa to. Ah. Okay. Kapernan. Shout out sa kay Kapernan. Nakadalawa na ako. O sa mga anglers dyan. Cook. Ito na. Pangalawa. Alam na kung sino ang champion. Alam na. First runner. Second runner si Oiram. Puro bidbid. Si Siralan. Third runner up. Puro sahur na tagdadalawang fingers. Oo. Alright, ayan oh, mga uragon. Sige, timbangin mo nga, ilang kilo sir? Laki. Oo, sabi ni Cook sa akin mga 3 kilo daw. Sabi niya sa mga 3 kilo. Sige daw. Yan, titimbangin natin. Patay na. Titimbangin lang. Boy pa oh, hindi na pa eh. 1.7. Yan na. 1.7. Ito. Ay shit! Ay shit! Ay shit! Tumalong pa. Ah, Buhay pa eh. ang kilo. Kita ba sa Teka, 1.705 kilogram. Wow. Dapat naman 2 kilo. Grabe, humuko na naman mga uragon. Bismillah, bismillah. Laging din yan ang kinakagatan, oh. Ha? Nawala? Takitok yan. Sige, sige, nasaan ba yan? Sige, sige. Saan na? Ari na. Bid-bid. Bid-bid na naman. Bid-bid guys, bid-bid. Malaki din. Alright. Ayos. Lipat mo yung sayo dito, sir. Dito yung shoot di banda. Swerte oh. Pangatlo! May pang-apat na bitbit! Yan oh guys, pang-apat na yan. Pang-bitbit lang ako si Sir Talakitok. Pero ang final nito sa akin pa rin Talakitok. May pang-final pa yan ha. Shout out dyan sa'yo, paring Noel sa Liti. Ayan, nag-anglers kami ngayon. Lady Cebu. Liti. Lady ba yun siya? Taga Lady pala yun. Shout out Ayan. sa'yo, Noel Cuevas. Ayan, huli natin oh. Ayun, alright guys, ayos. Talagang tanggal ang stress ng mga anglers. Gusto kong maakyat ng mga pasada eh. Sabi ni Sir, ikot mo lang. Konti na lang. Hindi na lang. Okay, namin ngayon. Alright, mga ka-anglers dyan, mga uragon, ito na ang huli ng anglers ng Bahadyar. Ayan o, mga huli ni si Ronnie Talakitok. Ayan na, dalawa na yan, malaking talakitok. Wow. At ito yung huli naman ni Mr. Oiram, bidbid. Ano Ayan o, din ano? apat. Ito kay si Ronnie ito, mayroong ano na to, mayroong balo. Ito kay Oiram. At ito naman kay Uragon no. Favorite ng lahat. Alimasag. Yung kay Siralan nandun, di sinama. Malaki, hindi kasi. Di kakasya, wala daw papaglagyan.
Alright, ito yun guys. So, sige. Ito yung lahat ang nahuli. Medyo sinuwerte ngayon yung mga tropa. Medyo masayang uwi. Oo, masayang uuwi. Medyo mag-iinis na kami guys at uuwi na. Right. Okay, okay. Okay. Kasigang tayo kila Asi. Malaking auto, malaking diferensya sa dalawa, no? Ano? Mario. Ha? Malaking diferensya doon sa ano? Oo. Yung isang talakito. Ito yung lumalaki talakito. Oo. Ito yung hindi gano'n nagpapakalaki ng talakito. Normal light. Normal light. So alright. Gagawa lang kami guys ng ano, pang thumbnail. Thumbnail. Yung hawak dapat dito ang hawak niya. Para nakikita yung Ginagawa mo. Ginagawa mo. So ayan mga ka-anglers. Ito na ang Wow! Mahajar Anglers, oh. Malaki na ang huli. Alright. Sa dagat talagang thumbnail ah. Siyempre, tika lang. Sama din tayo dyan. So ayun guys, mga anglers, ito yung huli ng tropa. Ayan oh, lalaki. So, iimis na kami at uuwi na. Right. See you next time. See you next time. Yan. Yan. Alright, wasak-wasak mga uragon. Mga ka-anglers dyan. So ayun. So, ayan. Wala nang mga tao dito, mga kasamahan nating mga anglers. Nag-uwi na kanina pang umaga. So kaya kami uwi na rin guys. Kita nyo naman, init. Mga pormahan namin ngayon talagang panglaban sa initan. Yan, mga tropang anglers ng Mahajar Anglers. Yan. So yan guys. At dito ko na rin siguro tatapusin tong vlog na to. Abangan nyo na lang ang upload ng vlog. Siguro may part 2, part 1, part 2 kasi mahaba yung video. So maraming salamat mga ka-uragon, mga ka-anglers. And if you like this video, please like and share, and please don't forget to subscribe to my channel. Maraming salamat. See you on the next video. Bye bye. I love you.